Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, seksual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Buhay ka ngayon dahil niligtas ka niya. Sabihin mo magpapasalamat ako sa kaminalayan? Ngayong lones, magbait-baitan nga itong si Moira. Nang sa ganon ay makalapit nga itong si Annalyn dito nga sa kanya. At dito nga, na sinabi ni Moira kay Annalyn na alam daw niya na itong si Annalyn ang bumarena sa kanyang ulo at dahil dito gustong gumanti itong si Moira kaya kinuha niya naman itong ballpen ng nurse na nakasunod sa kanila at dito na nga na hinila ni Moira itong si Annalyn at dahil takot na takot nga itong si Annalyn dito naman na tinulungan ni Doc Lindon at Zoe na mahila nila itong si Analin dito nga kay Moira. At dahil dito, porsigido naman itong si Moira. Nakakasuhan nga raw ng murder itong si Analin dahil sa kanyang ginawa na binari na nga raw niya itong ulo ni Moira. At dito naman na ipinagtanggol dito ni Doc Lindon ang mga sinasabi dito ni Moira na dahil daw kay Analin ay buhay pa nga itong si Moira ngayon. At sumagot itong si Moira kay Doc Lindon na dapat ba daw siyang magpasalamat dito kay Analin Hinding-hindi nga daw niya iyon gagawin dahil ipapakulong nga raw niya itong si Analin At dito na nga hindi nakapagtimpi itong si Zoe dahil sa mga sinasabi ni Moira kay Analin Dito niya sinabi kay Moira na dapat tanggapin niya itong si Analin at Lynette dahil sila ang nagligtas daw dito sa kanya at dahil kay Analin mayroon pa nga siyang ina ngayon at hanggang napaiyak naman ng husto itong si Moira at hindi pa rin ito tumigil sa kakadada at hindi hindi nga raw niya ito matatanggap itong si Annalyn. At dahil dito wala na rin choice itong si Doc Lindon kundi takutin din itong si Moira na kung ipipilit niyang kasuhan o ipakulong itong si Annalyn ay mapipilitan daw siyang testigo na sa pangluloko dito ni Moira na baka siya ang nga ang makulong dahil pinagpapanggap niya itong si Zoe na bilang anak dito ni Dr. Tanyag dahil alam nilang tatlo na hindi tunay na anak itong si Zoe. Kaya magkakaalaman na rin yan at marinig iyan mismo dito ni Analin At sakto naman na darating dito itong si Doc RJ at malalaman niya ang mga pinaggagawa ni Moira dito nga kay Annalyn na dapat magpasalamat itong si Moira dahil kay Annaline na niligtas siya nito. Ngunit kabaliktaran nga ang nangyari dahil tila mapapahamak pa itong si Annalena at baka makukulong pa. Dahil kriminal daw itong si Annalena na wala naman siyang ginawa kundi itong iligtas lamang itong si Moira. At hindi rin dito magtatapos ang gulo na ito dahil makakarating din ito dito nga kay Lynette. At malalaman ni Lynette na pinagtangkaan naman ni Moira ang buhay ng kanyang anak na si Annaline. Kaya agad din naman susugo ditong si Lynette dito sa FX upang kumprontahin naman itong si Moira na wala ngang utang na loob ito pagkatapos ngang iligtas ni Annaline ay yun pa ang ganyang isusukli dito sa anak ni Lynette. At yun naman ay hindi kayang tanggapin at lalo pa itong si Jang Susan na matagal na nga nanggigigil dito kay Moira kahit kakaopera pa lang nito ay hindi rin niya ito palalampasin. Hanggang sa lahat-lahat na nga isusugo dito sa effects dahil sa nangyari na mutika muntika na nga sak masaksak naman ni Moira itong ulo ni Annalyn ngayon dahil gusto niyang gumante at kung ano daw ang ginawa ni Annalyn dito kay Moira, yun din daw ang gagawin ni Moira dito kay Annalyn. Buti na lamang na nandiyan itong si Doc Lindon Javier na ipinagtanggol itong si Annalyn at hindi nasakta ng tuluyan dito nga ni Moira. Kaya magkakaalaman na nga yan mamaya kung sino nga ba ang papanigan ng batas. Kung itong si Annalyn nga ba o iba kay itong si Moira dahil kaya niyang i-manipulate ang lahat basta't may pera itong si Kaya yan lang po aking karagdagan latest update at maraming maraming pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel.